Hop mo. Hello, magandang gabi. Masakit na rito. Masakit. Ito, masakit to. Nangangalay ito. Kaya, ang gagawin ko ngayon, tuturo kung paano pagtanggal sa pangangalay. Pero bago tayo dito mag-umpisa, dito muna tayo sa ulo mag-umpisa. Para maramdaman niya yung magbabago ng kanyang pakiramdam sa kanyang ulo. Kung barado man yung kanyang sipon, ilong, mabigat ang kanyang ulo, gagaan dito. Samahan niya po sa aking gagawin pag mamassage ha, Thai massage, reflex ha. Okay. Ganyan lang yun, no? Tuloy. Ito lang. Ganyan-ganyan mo lang siya, ganyan-ganyan lang. Dandahan lang, huwag mong biglain ha, huwag mong ididiin, masakit. Ito. Lalo na sa mga taong may lagnat, sakit yan. Kasi yung ugat niya parang bumubukol eh. Umaalsan ka nun, no? Kaya alalay lang yung pagdiin, ganyan. Ano? Yan. Mabigat man yung ulo niya dito, o barado yung kanyang ilong, gagaan. Pero huwag mong dinidiin ito, alalay lang yung paggawa nito. Tapos dito sa ganyan-ganyan mo lang siya. Parang mo lang kinakaurus-kaurus ng ganyan, kinakamot ng kunti, ganyan. Ganyan lang. Huwag mo dinidiin, sakit. Baka mamaya susuntukin pa tayo sa nihilot, sa minamassage natin. Tapos ito, itong leg na ito, ganyan, ganyan. Tapos mo ganyan, ganyan dyan, ganyan, ganyan siya. Kasi delikado to, lalo na sa mga high blood. Ito, delikado to. Ilapit mo yung kamera sa kamay ko dahil. No, ito, mula dito, yan, yan o, ito, mula dyan, ganyan mo lang to. Ito ang ingatan natin ito. Ito yung ugat malalaki dito eh. Ganyan mo lang siya, dandahan lang, huwag mo masyadong dinidiin. Ganyan lang o, yan. Tapos kabila, yung kabila naman dito lang, ito, yun o, yan. Pwede mo isabay, dandahan lang ha, huwag mo masyadong dinidiin. Yan o, yan. Babae po itong hinihilot natin ha. Hindi po lalaki ito, ganyan lang po, misis. O, tapos ito. Yan, ito. Ito masakit to. Yan o. Yan o. Biking siya o. Yan o. Yan. Yan lang. Huwag masyadong linitin. Saka dito ito. Pwede mo pagsabayan dalawang kamay. Yan o. Yan o. Yan. Pababa. Sundan mo yung buto dito. May buto to dito eh. Yung parang joint dito. Yan o. Joint yan. Ganyan mo lang siya. Sundan mo. Napakasarap. Huwag masyadong linitin ha. Sakit. Yan o. Yan. Tapos ganyan-ganyan mo. Pisil-pisil. Huwag mo masyadong pinipisil. Tapos kamay na eh. Ganyan mo lang siya o. Kunti o. Huwag masyadong malakas ha. Dandahan lang. Ganyan lang. Ipunopod. Yan lang. Ito, masakit ito. Yan o. Masakit yan. Ganyan mo lang. Up to 15 pala. Ang paggawa pala na itong Thai massage at sa reflex, may bilang ba ito? May bilang. 1 to 16 o 16 to 1. Babalik. O, para hindi mabugbog yung ugat. Kasi pag sobrang ganyan, hindi ka nagbibilang, ma-over yan sa kakapisil mo. Baka yun pang magiging sanhi sa ugat na mabugbog ba. Ganyan lang o. Bilang ka ng 1 to 15, kaya balik 15 to 1, ganoon. Yan.
dito. Ayan o. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8. Reverse. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yan. Sarap yan. Okay po. Okay, salamat po sa inyong pagpanood. Sana ay magustuhan nyo ang aking video. Sana magaya nyo. Sa mga anak nyo lang, ipakita nyo ito kung paano ginawa. Para hindi na kayo maghahanap pa lagi sa maghanap. Sa bahay lang, kailangan may marunong mag-isil. Importante sa atin yan, lalo na mataas ng mga edad natin. Kailangan natin talaga yung magpamassage. Okay po, paki-like, paki-follow po ang aking Facebook page. Smile lang po. I-subscribe niyo po ang aking YouTube channel. Okay, salamat po.